Hello guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Enlig Channel. So ngayon guys, mayroon po tayong bagong recipe. Simpleng recipe lang po gagawin natin ngayon. Ito yung chicken gizzard adobo o yung balon-balunan ng manok. Okay? So ito yung mga ingredients guys. So siyempre, mayroon tayong yung gizzard natin, yung chicken gizzard. Kalating kilo po yan. At saka slice into bite size. Yan po. At saka aside from vinegar, ito yung gagamitin ko, yung calamansi natin. Ano yan, 7 piraso. Slice natin. Yung extract yan yung gagamitin natin. At saka maliban sa vinegar, yan yung gagamitin natin. Okay? So, mayroon tayong yung asukal na isang kutsara lang para pangpalasa at pangpawala din ng langsa yan. Saka mayroon tayong 3 kutsarang soy sauce. Yan. At saka yung bell pepper natin, 1 piraso. At saka mayroon tayong spring onion. At saka of course, hindi mawala yung natin, yung durog na paminta. At saka yan yung natin, yung pangpaanghang, yung sili, yung native, yung maliliit. Maanghang yan. At saka of course, meron tayong 1 pirasong onion, yung sibuyas. Tsaka meron tayong bawang at saka luya. And of course, meron tayong seasoning at saka yung asin. Yan. Mamaya, adjust lang tayo kung masyadong maalat o kulang sa asin. Yan, pagtimpla, lalagyan natin dagdag. Okay? So yan guys, yung gagawin natin, lang natin, gigisa. Halo-halo lang yung ibang ingredients. Okay? Susunod na natin. So yan guys, magpainit tayo ng mantika. So lalagay na natin yung natin, yung bawang. Yan. Yan. Yan na. Susunod na natin yung natin, yung sibuyas. Saka yung luya natin. Yan. Bango-bango talaga itong medyo golden brown. Lalagay natin yung gizzard natin, yung balon-baluna. Okay. Pwede na yan. Of course, lalagay na natin yung balon-baluna natin, ang manok, gizzard. Alam nyo guys, masarap pang ulam, kaya siyempre, masarap nito pampulutan. Sarap talaga ito pampulutan. So dapat lalamutin muna natin yan kasi medyo matigas-tigas yan. Hindi naman masyadong matagalan yung pag lambot, mga around 10 minutes. Medyo lambot-lambot na yan. Okay. Tatakpan muna natin guys. Medyo niya katas, saka mawala yung langsa niya. Okay? Tatakpan muna natin. Yan guys, titingnan natin ang lang yun, mga 1 minuto para lumabas lang yung katas. Ngayon, maglalagay tayo ng soy sauce. Katong ayaw. Yan. Lalagay natin yung
paminta, durog ng paminta. Yan. At saka yung asukal natin. Ayan guys, tapos natin lagay yung asukal, lalagay natin yung calamansi extract. Ito, yan. Yan. Yung kanina, hindi ko pa na-squeeze. Kaya squeeze ko na yung 7 piraso. Lalagay, wag muna natin gagalawin yan. At saka lalagay tayo ng seasoning. Takpan natin ulit mga 2 minuto. Halo tayo ng konti. Yan. Okay. So ito na guys, after 10 minutes bubuksan na natin, tingnan natin kung ano na yung maging resulta niya. So yan na yung ano natin, yung gizzard natin. Yan. So ito after 10 minutes, yan malambot-lambot na yan. So depende sa inyo kung gusto niyo dadagdagan ng soy sauce para maiba yung kulay. Tingin ko tama na to. Yung iba gusto din masabaw. Yung sa akin gusto kong ganito lang. Adobo kasi. Yan. So susunod natin, lalagay natin yung ano, ito. Yung panghang natin, okay? Yan. Okay. Yan. Halo natin. Sarap to pag maanghang eh. Lalo na kapag pangpulutan. And of course, lalagay natin tong bell pepper natin. Yung onion natin, yung spring onion, ano yan mamaya, sprinkle natin yan mamaya. Saka titikim tayo. Sandali, titikim tayo ha. Tingnan natin kung medyo malat-alat na ba o kulang ng timpla kasi naglagay na tayo ng soy sauce eh. Yan. So, titikman muna natin. Medyo manamis-namis at kulang ng kunti ng asin. Ilalagay tayo ng asin. Yan. So, ganyan lang. Timpla-timpla lang tayo, adjust tayo ng ano, anong kulang. Okay? Huwag lang masyado maalat eh. Alam nyo guys, yung asukal, nagdadala yun ano, ng balance. Pero, yun nga, dandaan lang tayo sa ano, kasi masama rin pag sobrang tamis at sobrang alat. Yan guys, tatakpan natin yan ng mga 2 minuto, saka ano na natin, lalagay na natin sa lalagyan niya. Pwede na yan, malambot na yung ano natin gizzard. Okay? Okay. So yan na guys. Totoo na yung ano natin, yung balon-balona na manok. Yan. Oh. Yan. Sarap talaga. So lalagay na natin so ano sa bowl o lalagyan. Okay? Sana na-enjoy nyo yung vlog natin. So yan na guys. Luto na yung ano natin, yung balon-balona natin, yung chicken gizzard adobo. Okay? So yung kulang, yung sprinkle natin yung ano natin, yung spring onion. Okay? Ganyan lang. Papasarap din yan. Yung bango. Okay? Ganyan. Okay? Yan. Sarap pag marami. Okay? So yan na guys. Tapos na yung adobong balon-balona natin. So yan na po. Sana po na-enjoy nyo yung vlog natin. At sana patuloy kayo susupport po sa Simpleng Luto ni Nick Channel. At sa mga bago po, sana po subscribe kayo. At don't forget po to press the notification bell. Maraming salamat po. God bless you. God bless.